Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. For today's vlog guys, na-invite tayo ng Lazarin Resort dito sa Magalang. Wish nyo lang and i-Google Map, madali lang naman siyang puntaan. Yung pinaka-landmark dito nasa may Magalang Town Plaza. From there guys, nasa 3 to 5 minutes away lang naman itong Lazarin. Napakaganda ng place. So later, isi-check natin yung pool nila kung ano ba yung itsura niya kapag gabi na. Excited ko na guys na pakita sa inyo yung pinaka-loob. Actually, nakaikot na tayo kanina syempre bago tayo nag-vlog. First, let's check natin yung pool area. Ito yung pang-adult. Tapos doon, pwede mag-swimming yung mga kids. And of course, meron siyang jacuzzi. Guys, yung functional nila. So, kakasya dito sa Lazarin is 40 to 50 packs. Meron silang naka-promo ngayon, yung 14,999. So, may ceiling pan na tayo. May lights na rin yung ceiling pan nila. Tapos dito, hindi pa lang din nakalagay itong mga ano nila, mga speaker. Pwede nyo nang gamitin itong karaoke nila. And other side, syempre, ito naman yung kanilang griller. So, magbubukay dito. Ito nyo na rin gamitin yung griller nila guys. Sa kabilang side, makikita nyo itong outdoor kitchen nila. So dito, meron na siyang water dispenser. Tapos may mga outlet naman dyan. May sink. Pwede kayong magano dito, magugas ng mga pinagkainan nyo. And syempre yung pinaka-stove. Pwede kayong magluto dito. Check na natin yung loob ng Lazarin. So dito sa may functional, may daan din naman dito. Mapapansin nyo, ayan. Full glass tong mga door nila para kitang-kita nyo yung pinaka-view sa labas. So ito na yung dining set nila guys, 8-seaters. Napakaganda ng kulay, syempre wood. Talagang napaka-aesthetic ng pinaka-design ni Lazarin. So dito guys, ito na yung indoor kitchen nyo. Pwede rin naman kayo magluto dito. So meron din naman siyang sink dito para siyang center island. And may mga cabinets. So meron kayong microwave dito. Kapag nagluto kayo dito sa kanilang cooktop guys, syempre may kasama na siyang range hood para sumipsip dun sa usok ng pinaglutuan nyo. And of course guys, syempre meron din silang refrigerator. So check naman natin guys yung living area nila. So magkatabi lang sila ng mga dining set. So ito na siya. Highlights din dito sa Lazarin itong kanilang projector. So pwede kayong manood ng movies. So may remote dyan guys, pindutan mo na yung down, magda-down na to. And isi-set up nyo na yung projector. So pwede nyo i-connect sa YouTube or pwede kayong mag-connect sa Netflix. So pwede na kayong manood ng mga favorite movies nyo kasama yung mga friends and families nyo. Sa may living area and dining area nila guys, mayroon na rin siyang sariling comfort room. So ito na rin yung comfort room nyo sa first room. Ayan, makikita yung may shower siya. May shower and of course nakakonect na rin sa may heater. So meron siyang mirror. I-on mo lang dito. Ayan, mag-open na yung lights. Ang kagandahan dito guys, yung trash bin nila is automatic. Yan, check natin. Yun, so automatic siya magbukas. I-tap mo lang yung pinaka-end mo and matik siyang magsasara. Bago natin i-check yung 2 rooms nila dito sa Lazarin. So, usapan muna natin kung how much ba kung mag-staycation kayo dito. Yung pinaka-rate nila as of now is 9,999 from Monday to Sunday. Yan, naka-promo sila guys until October 15. Gusto nyo mag-staycation ng October 16 hanggang November 15, pwede. Basta pasok kayo guys dun sa promo period nila until October 15. So, 9,999. Good for 10 to 10 packs. Pinaka-check-in nyo dito is 3 PM and mag-check out kayo ng 12 noon the other day. Sa kabilang side ng living area, ito na yung door, papasok sa first room. Check natin guys. Wow! So, ito na yung first room nila. Double deck, and yung size ng bed is double size. So 2, 4, 6, 8. I think kakasya dito hanggang 3. Kung kasama naman kayong mga kids, pwede nyo igitna. And dito, may sarili siyang electric fan. Syempre, fully air condition. Kagandahan niya guys,
makikita nyo yung pinaka-ceiling. May highlight siya or accents. Ito nga pinaka-cove lights. Tapos, every corner meron siyang pin lights. So, dito meron din kayong cabinet. Tapos, isa sa mga napansin ko guys, yan, meron silang mga halaman. Every corner na nagpapaka-aesthetic lalo dun sa vibes nila dito sa La Serene Resort. So, kahit itong pipahan nila guys yan, very aesthetic yung kulay niya. Next guys, check naman natin itong second room nila. So wow, yan, may dalawa siyang bed. I think is queen size bed. So kakasya dito hanggang 6. Kung may kids naman kayong kasama, pwede naman sila magpwesto dito. And yan, makikita nyo may mga painting. Very aesthetic talaga itong design ng La Serene. And kaganda niya guys, kung papansin nyo sa taas yan, meron siyang cove lights, pang highlights. And syempre guys, itong second room nila is fully air conditioned din. And may cabinets na siya dito. So andyan na rin yung mga gamit natin. May mga hanger. And may sarili siyang smart TV. So itong smart TV nakakonect na rin sa Wi-Fi. And pwede kayong mag-YouTube, tapos mag-Netflix. Tapos may extra na kayong dito, towel. Yun guys, na isa sa mga highlights dito sa room nila, itong mga plants. So ito yung nagpapaganda and nagpapa-aesthetic ng pinaka-place. Sa kabilang side, so andito na yung bowl. Pwede kayong magsipinyo dito, maghilamos. Magandaan niya guys, itong mga mirror nila, at tulad nung sa kabila. And touchscreen lang. Kung gusto niyo magpaganda, mas kita yung mukha nyo kasi nagre-reflect yung ilaw. So syempre guys, may sarili na ring CR itong room na to. Yan, binuksan na natin yung ilaw. And ayan, meron na naman tayong alaman dito. Tapos yung pinaka-shower niya guys, meron siyang heater. So safe lang din sa kabila guys, no? Matic din naman itong pinaka-trash bin nila. Yan. So kusa na rin siya magsasara, mga ilang segundo lang. Ito na kabalen yung itsura ng pool nila kapag gabi. So ito yung adult pool, tapos yung jacuzzi. Tapos ito, may mini pool sila dito. And doon sa dulo, kung mapapansin nyo. So pwede kayong umupo doon for picture taking. And isa pa sa maganda dito guys, yung mga wall lamp nila. Yan, meron silang pang-accent tulad nung nandito sa garage natin. And ayun, yung functional nila. Masarap mag-chill doon guys, lalong-lalo na ganitong oras. Hanggang dito na lang kawalen. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course guys, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng mga ibang kabalen natin dyan. And yung mga taga-Magalan dyan, so buko na kayo dito sa La Serene Resort. Napakaganda ng place. So until our next vlog, peace out!